Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending si Coco Martin sa social media dahil sa hindi maintindihang linya niya sa ang probinsyano. Umani ng samut-saring komento sa mga netizen ang pagkabulol ni Coco. Ano daw ang karamihang tanong ng mga netizen sa isang eksena ng karakter niyang si Cardo Dalisay, kung saan kausap ang karakter ni Christian Vasquez. Ilan ang nagsabi na ilang beses na nilang ni-replay ang video, pero hindi pa rin magets ang sinasabi ng aktor. May nagbiro pang tila lasing si Cardo. Narito't panoorin niyo ang video. Akala nyo magkakatula kayo? Ba't kayo sumunod, please? Akala nyo magkakatula kayo? Ba't kayo sumunod, please? Halos 6 na taon nang umeere ang teleseryeng FPJs ang probinsyano. Anong masasabi mo sa balitang ito? Akala ko bulanan kayo! Manong iyang susutamis! Akala ko bulanan kayo! Manong iyang susutamis! Paludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.